lesen. Ading ramanak mantamanin, mayadak ibinting nunaki mas lulpet agin. Ading apay kasuy daytoy manin, ramanat na alsen, na piket na bang lesen. Di kayat mo amanitay na bang lodi na angri, kaya listo mapusi ang tutong na lamani-mani. Dain imastay mani medyo purawa na sudi, lumaniya ng isip takbungilen na napait. Mani ay nagimas imani, paborito't lalaki pagpalit ker ibang pagi. Mani ay nagimas timani, lumangan ka timani sol-solo di ang tatagari. Di kaya't mo amanitay na bang lodi na angri, kaya listo mapusi at tutong na lamani-mani. Nem imastay mani medyo purawa na sudi, lumaniya ng isip at bungilen anapait. Ading ramanak mantamanin, bayadak ibinting kunai mas kulpet amin. Ading apay kastoy daytoy manim, ramanat na alsen, na piket na bang lesen. Mani ay nagimas timani, paborito't lalaki pagpalit ker ibang bagi. Mani ay nagimas timani, lumangan ka timani sol-solo di ang tagtagari. Di kaya't mo amanitay na bang lodi na angri, kaya listo mapusi at tutun na lamani-mani. Ay imastay mani medyo purawa na sudi, lumaniya ng isip at bungilen anapait. Di kaya't mo amanitay na bang lodi na angri, kaya listo mapusi at tutun na lamani-mani. Den imastay mani medyo purawa na sudi, lumaniya ng isip at bungilen anapait. Di kaya't mo amanitay na bang lodi na angri, kaya listo mapusi at